Ayun, good day guys. Sa ngayon, pupunta kami ngayon sa Tagaytay. Narito kami ngayon sa Cavite, from north to south. So yun guys, titignan natin ngayon kung anong kalagayan ng Tagaytay. We will ride and ahon na ahon to guys, promise. Practice make perfect. So yung naiwan naming tropa yan, si Vince Baroga. Chillax ka muna dyan. Bili ka na lang bike mo. Kasi yung mga kasama namin sa Pangasinan, Founder Sydney, Paulo Baroga, sila Jerbs, sino pa ba sila? Sila Bombay Goten. Lahat kayo dyan, mag-ensayo kayong mabuti. Kasi dito, mag-iensayo kami talaga ng mabuti para sa inyo. So, kita-kits mamaya ulit guys. Bye-bye. So, yun guys, mahirap mag-vlog dito kasi maraming ahon, pababa, pataas. Pero ngayon, narito ko ngayon sa sa may patag, sinasamantala ko para updated tayo. Ayan yung kasama natin. So dito na kami sa Aguinaldo Highway ata to, papuntang Tagaytay na. Nga pala sa tropa dyan sa Pangasinan, yung uniform natin, kapag walang ensayo, walang uniform. Kaya guys, alam nyo na, dapat ensayado kayo para yung uniform natin malapit na. Kami ensayado na kami guys kasi from Pangasinan to Cavite, bike power. Oh, makulimlim dito guys kasi may bagyo, laging umuulan, laging makulimlim. So mamaya na lang ulit guys, update ko kayo kung ano nga ba ang sitwasyon ng Tagaytay. Go, peace, bye bye. So yun nga guys, dahil ang sabi ko kanina, laging umulan, nakaliling, nakaka 8 kilometers pa lang kami. Ay, buhay. Rain or shine na nga, kaya ito parang hindi titigil. So guys, ang hirap mag-bike, ulan lang ulan. Ayan o, 8 kilometers pa lang guys, 26 minutes na ang aming biyahe. Pero ngayon, basang-basa na kami. Nakaw, babay na ulit. Yun guys, talagang ahon na ahon dito guys. Madulas ang daan.
Ayan, pababa naman kami guys. Matindi. Ahon. Bababa. Ahon. Bababa. Ayun, patas na naman. Matindi talaga dito guys, Cavite. Bundok kasi to. Kanina mga 0.5 kilometers, dire-diretso ang ahon o 1 kilometer ata yun. Pero ganito lang siya guys. So. Pero ahon dito guys. Hindi lang halata sa video. Pero ayan. Umaahon talaga kami. Easy. Easy. Easy guys. Bambon na naman guys. Mamaya ulit. Bye bye. Angas na ito. Angas nila guys. Namin. Ang bilis nila. Ang lapit ng scooter na yun, ang bilis. So, matagal pa kami guys. Wala pa kami sa kalahati. 1 oras na kami nagbibiyahe. Yan guys, oh, lakay. Hey. Riders. Kakaiba yung mga riders dito. Scooter riders. Ay grabe, ang daming ahon guys. Ang sarap magbike. Okay guys, mamaya na lang ulit. Bye bye. So guys, kanina pa kami umaakyat. Yan ang patakbo guys. Masyadong mababa. Mataas kasi ang daanan. Pagod na ako. Malapit na. Meron ulit doon. Aliahon. Hindi kita yung taas. Pero sobrang taas to guys. Promise. Meron na naman doon. Marami pa doon Grabe. What if si Paulo yung nandito? Siya yung nagtutrangko. Wala na, pagod na kami lahat. Paulo, may kan! May! Nagngataw! Ibandog sa jagat do account. Hey! Grabe.
ulit guys. Halagkita ninyo naman oh. Marami pang ahon talaga doon. Kung pagmamasdan nyo ng mabuti. Masyado pang mataas guys. Mula sa pinakamababa hanggang sa pinakamataas. I'm tired. Goodbye. Ahon na naman. Guys, hindi kita masyado sa video. Pero ang bigat na lang pa ako. Yan. Ayun. Ganyan lang yung patakbo guys. 17. Mamaya na guys, di ba na kaya? Kailangan ko ng tayuan. So, what's up guys? Stop kami ngayon. Kasi kakain kami dyan oh. Dito na yung Tagaytay guys. Malapit na. Pero stop over muna kami. Kakain muna kami. So, ito yung kasama namin. Bro! Kain mo tayo. Kain mo tayo. Yan, kasama namin. Galing ano pa yan? Manila. Saan na yun? Binondo? Ay? Malate. Yan. Galing pang Malate yan guys. Malakas yan. So kakain kami dito ngayon. Pares. Pagod na. Kain muna tayo, palakas muna. Lang guys ha. Iyan lang natin to. Wala akong ang pwedeng patanan. Pares? Yun. Pagod na kami guys. Pares. Masarap to guys. Bye bye. So, yun nga guys, nandito na kami sa Starbucks Tagaytay. Oh. Daming guys, kasama. Yan, galing pang Malate yan guys. Galing Malate, Manila. Yan yung kasama natin guys. So, tara. Hoy. Masyadong malalim guys. Oy. So mamaya na lang guys, update ko kayo. Bye-bye. Maglalakad na kami guys. Masyadong tirik. Baka hindi kaya ng preno. Wow. Umaambon na. Ang galing. Ang galing. Kanina wala. Matindi. Umulan na naman guys. Yan o. Ang daming mga mayayaman dito ah. Kami mahirap lang guys. Dito kayo mas maano. So yan na nga kami magkakape sa mga kapihan ng mga mayayaman. Try lang namin guys maging mayaman ko saglit. Mga panahong kaya pwedeng mag-ano kaya ng mga bike. Ito na lang kaya no? Dito. Doon tayo guys. Safety na safety yung bike natin dito. Yon guys. Hindi tayo pwede doon sa
Looban. Sayang, duntaan tayo. Uy, di ka no? Uy. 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 Uy, maraming orders. Maraming to eh, order nak. White chocolate kayo matalanganan. Go. Kanya na lang ako dito, no? Yun, no? So, what's up guys? Mamaya na lang. Bye-bye. Kape muna tayo guys. Ano pangalan mo pala? Jeremy. Ayun, no? Jeremy. Jeremy Matilo. Ka-Jeremy. Hindi kami makapasok guys. Wala kaming face shield. Sayang. Ano, dun sana sa loob oh. Memories. Yan, mga sasakyan namin. Ayun oh, mga Mirage, Nissan, yan, mga sasakyan namin yan. Yung puti. Ay, yun pala. Yung bike pala. Yun pala ang amin, bike. On Twitter, Airwake and Tusik. Yun lang guys, kami lang ay tambay lang dito sa labas. Kasi mahirap lang kami guys. Bawal pumasok sa loob. Nagnina ti kapida. Hindi, ang pinuntahan lang namin dito guys yung view. Ano? Yun o. Hindi kita. Mamaya ulit guys. Bye bye. Ay, wait lang pala. Shout out kay ano. Tito. Ayan, Tito. Nasa Bulacan siya ngayon. Tito, ingat ka palagi diyan. Huwag ka munang, alam mo na, aral-aral mo na mabuti guys. Tsaka si Kaludak, yan. Si ano rin, Kabox. Ayan, dyan kami mag-New Year, Kabox. Sorry. Yan. Siguro, kapag di ka nailipat, dyan kami mag-New Year. Kasi boring sa Santo Tomas eh. O kaya naman, dito na kami mag-New Year. Sa Cavite. Kung hindi kami, maboring. Kasi guys, ilang araw pa lang kami dito. Nilalagnat na kami. So boring. No, homesick na kami guys. Iba pa rin talaga ang probinsya. Kasi dito, ang hirap dito eh. Lahat tubig, kahit malunggay nga eh, binibili eh. Eh doon sa probinsya, hinihingi lang. Dito, wala. Lahat ng kilos mo, pagkain mo, higaan mo, ano pa ba? Lahat, kailangan ng pera. So magastos dito mamuhay sa Cavite guys. Kaya kung gusto nyong pumunta dito at bumuo ng pamilya, nako, good luck. Good luck. Okay, bye-bye. Update ko kayo mamaya kapag pauwi na kami. Kaso nga lang, palusong naman kami, kaya hirap mag-video. So baka mamaya pupunta kami sa Sky Ranch. Doon tayo maglalaro. Bye-bye guys. So yun guys, nakauwi na kami. Hindi na ako nakapag-vlog kanina. So naka-ano kami, 57 kilometers na ahon. Grabe, nakapagod. Thank you for watching guys. Bye-bye.